totoo ba na may napag-usapan kayo na gawing baby maker ang babaeng to? Totoo po, Kap. Dahil baog po siya. Dahil baog ako? Pwede nyo na akong lokohin? Sa korte na tayo magkita-kita. Kung sakaling tatanggapin ko yung kasong to, marami ka pang dapat ikwento sa akin. Magiging honest ka ba sa akin? You can start reading Felice's case file, okay? And then you can join me on my so far one-man team na concubinage case. You haven't heard my pitch yet. Wait till you hear who the defense counsel will be facing is. Oh. Mga attorney, naku, magandang araw po. Pinapasok na po ako ng guard nyo. Pasensya na po, medyo late po ako. Ay, okay lang, Ayla. Ito nga pala si Attorney Bonnie Linaw. Siya yung tutulong sa atin sa kaso. Ay, hello po. Si Sir Samson po. Si Samson nakaalis na. Kakatapos namin i-finalize yung affidavit niya. Ganun po ba? Sayang hindi po kami nagpang-abot. Kasama ko po pala yung kuya ko. Nagmotor na po kami para po mabilis. Kakagaling lang po niya sa trabaho niya sa Batangas. Pakilala ko po sa inyo. Mga attorney, si Kuya Genesis po, kuya ko. All around po yan. Kung hindi nasa habal-habal, nasa construction. Hindi kaya kung anumang milagrong ginagawa niya. Uy, naghahanap buhay ako para sa ating dalawa. Ako rin naman naghahanap buhay ah. Ikaw, hanap dahilan para makatakas. Sasabihin mo lang. Kuya! Uy. Alam mo, sabi ko kasi sa'yo, bilisan natin eh. Yan tuloy, hindi natin naabutan si Sir Samson. Bilis ko na nga eh. Wala na. Wala na. Ayla, ubo ka muna. Okay lang ba kung kunan kita ng statement din para lang makatulong kasi may i-verify lang ako? Sige po. Kasamahan ka ba ng kuya mo? Si Ayla ko yung bahala. Yung kahit ano mo. Alam niyo naman ho yung tungkol sa agreement ni Ayla kala Samson at Felice, no? Oo. Sabi ko nga sa kanya, maling pumayag eh. Tutuloy. Kuya, andito na tayo eh. Siguro sa labas na lang maghihintay, Ayla. Ha? Alam mo, siguro mabuo ka muna. Okay lang ba kung kuhanan ka namin ng statement? Baka kasi makatulong sa kaso. Hindi na, sir. Hindi, kasi alam mo na, kilala mo siya, tsaka si Samson. Labas ko ako dyan eh. Salamat na lang. Sa motor na lang ako. Sige, kuya. Sige. Okay. Ito sulat mo na lang yung statement ko. Tapos sulat mo, tanong lang dito. I'm still following up on the annotation from the barangay complaints, but we have the CFA for now. This is what we have so far. Concubinage yung gusto mong isang pangkaso laban sa asawa mong si Samson Guerrero at yung assistant niyo sa tindahan na si Ayla Ocampo, tama? So based on the testimony of your neighbors who are also witnessing to Samson frequently visiting Ayla's apartment, were you starting to get suspicious at this point? Alam ko po na pumupunta yung asawa ko sa kanila. Hinahatid niya po doon yung mga pastillas at mga candy na ipapak naman po ni Ayla para sa tindahan namin. Okay, so kung yun ang excuse, pakiramdam mo ba na doon nagsimula yung kanilang affair na wala kang kaalam-alam? Siguro po. But the neighbor said that Ayla goes to your house and then goes home in the morning. You're worried about that too, di ba? And were those during those instances as well? So, what was Ayla doing at your house? Was she wrapping pastillas? Don't you think that
She could have been doing something there all along. Ano po ba yung pinapalabas niyo? I'm sorry, I just want to know the facts, Felice. It seems like it's not the first time you learned about the affair when you caught them hugging and dancing romantically in Isla's apartment. Mahina pa bang proof ng concubinage na may ginagawa sila sa sarili kong bahay? Na pinag-uusapan na kami ng mga kapitbahay namin? Na may milagro silang ginagawa sa bahay ni Ayla? Those could be grounds for concubinage, but it's not enough because you have to catch them in the act for the case to be undoubtedly and successfully prosecuted. Unless there's something else happening here, Felice. Mukhang pasaran talaga yung law firm natin. Anong dapat natin gawin niya? Fake news yan. Okay? Fake news? Bakit? Ayan na nga, oh. Nawala lang yung letter R. Mas naging astig nga tayo ngayon, eh. The Law Firm. Naks! Iwalayan na talaga to. Hiwalayan. Parang lang din pala yung kaso na nahawakan ko ngayon. Na, hindi pwedeng malaman ni CRD, kaya quiet ka lang. Ano yan? Sali naman ako dyan. Si Samson, isang lalaki na nilaglag at pinahiya ng asawa niya, kinasuhan ng concubinage. Pero si Samson, gusto niya pa na magkabalikan sila ng asawa niya. Si CRD, naghahanap na ng iba. Magkaiba yun. Diyan sa kaso mo, may love yun. Eh dito, wala namang love-love dito eh. Pataasan ng ihi. Pero seriously, sali naman ako dyan. May inassign kasi sa akin si CRD na adultery case. Magandang preparation yung new case mo eh. Welcome to the team, Attorney Ignacio. You have a new case? Ibig sabihin, first day ko na rin na si intern, Ate Lilet. Excuse me, I have to take this call. Hera, please take over. Okay, Tito. You can check if there's other cases that we can file against them. Okay, Tito. Si Attorney Spunky po. Ito po yung photocopy ng detailed report ng barangay doon sa supposed conciliation nila. Nabasa na ba ito ni Attorney Spanky? Hindi yung detailed minutes. Okay, thank you. Oh, go ahead. Thank you. Sorry, nag-backtrack lang. Wait. Sabi rito na sinabi ni na Samson na kaya sila nagtatalik ay kinuha niyo daw siyang baby maker? At hindi mo raw confirm ito. Eh ano naman magiging epekto niyan sa rinireklamo kong concubinage, kung totoo man yan? Maraming epekto, Feliz! My God! Gagawin nilang dahilan to para hindi sila maging guilty of concubinage. Kasama ba sa paggawa ng bata yung pagsasayaw? Yung paghahalikan? Wala sa usapan yun. So it's true na ginawa niyo siyang baby maker. Attorney, kailangan pa bang malaman yun? Eh ano ngayon? Ginamit pa rin nila yun para magromansa. Para lokohin ako. Attorney, matatalo ba ako pag ganun? Hindi na ba mapaparusahan yung panloloko nila sa akin? Lalo na at yung Attorney Lilet Matias yung abogado nila. Nabasa ko yung tungkol kay Attorney Matias. Magaling daw siya. Kapag ginamit niya ba na baby maker namin si Ayla, matatalo ba ako, Attorney?
Hindi. Hindi tayo pwedeng matalo. Alam ba ng mga kapitbahay niyo na baby maker niyo si Ayla? Hindi. Kaming tatlo lang. Yung nasabi sa barangay. May hard proof ba kayo na kinuha niyo si Ayla na baby maker? Bukod sa sinabi ni na Samson at Ayla sa barangay, meron ba kayong kontrata o kasulatan? Did I miss anything? Nothing, attorney. Oh, you're so cute, Attorney Lilette. Wow! A masterpiece! This is a nice place. You got taste. Actually, I ordered na for the both of us. Cool. I trust you. You seem so happy, Attorney. What's with you? Guess what? After dito, dediretso na ako sa investigation namin for a new case. At alam mo ba kung sino yung mga kalaban ko? Si Lilette. And I can't wait na talunin siya. Nino, tatapatin na kita tungkol dun sa internship mo. I don't think I'm the right person to mentor and supervise you. Si Attorney Patrick na lang. Lupit nun. Alam mo, Ate Lilette, if there is something beautiful I got from my rape trial, yun ay ang appreciation ko sa law. Kahit nga sina Mom and Dad, hindi nagawa yun sa akin. Pero ikaw, Ate Lilette, you inspire me so much. You make me want to follow in your lead. You make me want to follow in your footsteps. I feel that I need a mentor na komportable ako. Ayaw mo man siguro to aminin sa sarili mo. And maybe sometimes, you fail to see this in you. Dahil nga, kung paano ko nga tingnan at i-judge din ng mga tao. Pero sobrang galing mo. I'm still amazed how you got me out of that hell. How you gave me the justice that I deserved. Na baka hindi nangyari kung ibang lawyer ang humawak sa akin. So tell me, what's next for Trixie Engano? I actually don't know. I feel so lost after the trial. Yung mga ginagawa ko, mga future plans ko, parang hindi na tamang gawin. I have an offer. At dito ako excited for you. An offer? Yes. What's your course again? Thank you. Marketing management. Oh. So I assume na meron kayong business and org law units, hindi ba? Why? You want me to study law? Baliw ka ba? Mas baliw ka pag pinakawalan mo pa tong offer ko. Hear me out. Si Lilette yung makakalaban ko. At alam mo ba kung sino yung magiging intern niya? Walang iba kundi si Ino. Sorry, Ate Lilette, are you okay? Ino, payakin mo pa yung Ate Lilette mo. No, sorry, Ate Lilette, I didn't mean to offend you. Attorney Lilette Matias. That's how you should address me as my intern. Yes, Ate.
Attorney, Now, gusto mo bang gumanti sa kanila? Gusto mo bang maramdaman kung paano lumaban at talunin sila? And somehow, makuha mo man lang yung justice na ipinagkait sa'yo ng court. I don't know paano mangyayari yun, attorney. Be my legal intern, Trixie. You deserve a win against Ino, Lilet, and everyone who never believed you. Our client defendant Samson Guerrero and his suspected mistress Ayla Ocampo. Kinasuhan sila ng concubinage ng wife ni Samson na si Feliz Guerrero. oh, so they have an affair. Na siyang ipoprove natin na hindi totoo as a defense counsel. At tutulungan tayo na nag-iisang attorney Bonifacio Linaw. Tony Matias, mukhang buo ng team ah. Attorney, With your cute intern, Your Honor. Uy, goofy naman tayo. Groovy. Balik pa tayo dyan. Goofy. Let's go, guys! Let's go. So pati pala dito sa court, ibe-babysit mo itong si... Watch your words, attorney. And watch your wrinkles, attorney. Chill. Stop assuming. I'm proud to have Ino as my intern. Really? Eh ano naman ang matututunan niya after this case? Sa bagay, marami naman talagang matututunan sa pagkatalo. Especially now na magiging rematch natin ito. Kayo yung abogado niya? Yup. You heard it right. Masyado ka namang siguradong mananalo ka sa kaso sa korte. Eh, dito pa lang wala ng kaso. Oh, come on! We should leave now, Attorney Era. I'm sorry to burst your bubble, Attorney Matias, Attorney Linao, and Attorney Ignacio, but I will see you all in court. I guess you still have some things to learn from your law professor. Okay. So, hindi na makapaniwala na law professor natin ang makakalaban natin. one for the books. Bakit siguradong sigurado si Attorney Spanky na makakahanap ng probable cause ng fiscal para ituloy yung kaso? Ano ba yung nakikita niya na di natin nakikita? Alam na kaya ni na Era yung sa baby maker defense natin? Attorney, may malaki tayong problema. Ano problema? Yung kopya ng sign agreement sa pagiging baby maker ni Ayla, nawawala. Paano? Bakit nawala? Hindi ko alam. Nung umuwi ako sa amin, nung wala si Feliz, hindi ko na siya makita. Sandali. Ayla, may kopya ka, di ba? Opo, meron po. Hinalugog ko na yung buong apartment ko pero hindi ko talaga makita.
Ang pagkakaalala ko, nilagay ko yun sa drawer. Di ba, kuya? Kasi sabi mo nandun. Tinignan ko naman sa ibang party ng apartment, wala naman. Pero yun ang pinaka-powerful piece of evidence natin to counter the concubinage case. Paano na to? Samson, tinanggap ko yung kaso kasi ang sabi mo, mabibigay mo sa akin yung dokumentong yun. Kailangan ko na umalis. May biyahe pa ako sa Batangas. Ulitan mo lang. Sige, kuya. Ingat. Tol, ingat kayo. Attorneys. Bye, kuya. Attorney. Sorry hindi ko inaasahan na mawala to. Wala na ba ibang paraan? Kailangan ni-review ang kanilang affidavit. Hanapan ng butas. Satisfy ba nila yung 3 elements ng concubinage? Ano yung 3 elements? Sinabing concubinage, under Article 334 ng RPC, may 3 grounds na dapat nakubit ng husband. Ang pagbabahay sa kabit sa mismong bahay ng mag-asawa o pagkakaroon ng eskandalosong sexual na relasyon sa kabit o pagbabahay sa ibang lugar na pwedeng sila ay nagpapakilala na legal husband and wife. Attorney, okay ka lang? Hindi tayo pwedeng matalo. Ulit kumalma ka. Okay? Ayusin natin to. Hindi mo naiintindihan eh. I want you to bring this letter to the Innocent Angels Haven. We're letting that foundation go. Sana hindi totoong kaya lang nila tinayo ulit tong foundation na to para sa anak nila. What is going on here? Kailangan lang namin hanapin yung dokumentong bigla na lang nawala sa mga kliyente namin. What document are you talking about? Yung agreement na pinirmahan nilang 3 na magiging baby maker nila si Ayla. Kahit mabuti yung mga mata nila sa kakahanap, wala silang makikita ng papel o kung ano man yun. This is important information for the case, Era. I'm the lead counsel, and when I'm the lawyer, I want to see all angles of the case so I can play fair. Fair and square. Wala namang may ibang motibo na nakawin yung papel na yun kundi si Ma'am Feliz. Gusto niya lang tayong saktan at parusahan, Sir Samson. Oy! Ano ba ginagawa mo dito? Nililigtas ko lang ho yung katotohanan.